katulad ng siguro, katulad na yung hihiting kanina nga sa dito pa sa bukid sa Regumbaan, doon ay panahon, ambot na magatis mamilya niya, katulad panahon, napas mamilya ito. Sa dito sa Regumbaan, diabot bilang panahon nga yuban ng mga stone sa bukid sa lasang, dapit, buntod. Sa diba mga yung mas labang taka, manakop tao kagwang, kanibang kabal ba, marakabog. Niguban po ba, kayo tuyo lagi nga manakop. Wala di ba nga, katong panahon na, itagaan ko nga, udakong hadlok o kabalakang ano, ipatangan niya itong patag, kaya di ako manugpa ang kagwang, kaning kabal. Pero, wala lang ko ato, kaya mo ko magtuwa rin nga padakdakan, kaya kahoy na ko kayo, wala magagamay sa kahoy nga, kalawang sa Diyos to, ang dua kadupa, punuan itong likos. Yes, master, tangin niya. Patag. Di, sa pa mo putla ang kahoy, okay ka ito sa kuha, ako ito yung kahadlok. Yes, master, tangin niya kaya ang mananap, mga kagwang, higlang tugpas patag. Di, okay. Oo, katong sa matindungan. Pero katong yun na, bakilid din patag. Pag abot sa ngayon nga gisugti si Odok o kailangan ni Odok, sabi dito ang Odok, nagsugo na sa putol sa kahoy. Is master, tangin niya, kaya siyang tugpa. Di okay na to, kaya pumanipaka ang kahoy. Sa diha na nga, ng signal na kayang kahoy, sa di pong tumba, ng signal, nagpaka, katulohan ng tumba. Pagpaka na sa kahoy, nang hinihinay, nagpagawas ang katong kagawang ng mga dapos, bangag, tumoy. Di, wapat kahit po mo kuya ito. Sa diha na nga nang hinihinay, nagdito araw kang kahoy pangas patag, is master, tangi. At tangi, kayo makuha lagi na. Nakisamay ka na maatang na karoon nga ang kahoy dako kayo, kahit paingon sa mga mabuhay mo, dakdakang kas kahoy. Di, ako ini yan, hindi ko gihangad niya di atas sa gaway. Sa diha nga ang kahoy, doon lagi mo dapat sa yuta, kung sa'yo akong himo, didagang ko sa makilig, tungtok ko sa buntod. Di, ang kagpang po, dito ko nalumpas patag yung tudlo. Instead na didagang ko sa buntod, nagpalayok, nalikay ito ko nga kong ragdakan, dibangon mo lang kahoy, gumalik sa kuha. Dibalik ito ko sa dapit yung tudlo. Yan ako ginamuna yung tao, nga kulang kong tuwa. Kisamay ko na nagtuwa, nakakahoy mo kayo. Mga tayo yun, kaya ko nga, ang itudlo na yung master gusto sa kalisod, ang ngayon ng tumanon. Hindi mo nga ipasalo niya ang kagwang niya, kagwang kadungan sa kahoy, na umi ko ni ka, mabuhay ko na ko. Hindi kita ka ako sa puntot. Katuhi kayo na pagbalik sa kahoy, dito na kaingon. Si master, di kidawa-dawa rin yung tao. Kaya nga nang gitumba ng kahoy, o niya, ang kaya pag yung itudlo, ito ang ginambak ng kagwang. Katong tawag na kabal. Dia pinangambak, pero sa akong kahibulungan ang kahoy nagatumba na nganong gibakod ng kahoy. Himpay mo na sa kuwag, gibalik ko kasi itudlo nga napit. O sino, kato, makatawa ta karon ang kakurba ako gibatin isa yon. Isa yon. Simple ba ginawan pero bililhon kaya nato ngano anong mahimo ni master. Kaysa atong himawan sa mga wali si Master Espiritu Santo, pero ang pangutana ug aha ang lawas sa Espiritu Santo. Mao na ni karon. Ang milagro madawag na to sa kinsa mga igsoon atong madungog. Kung mo kay si Master paila ngayong lawas mo ang Dios nga Espiritu Santo. Daghang salamat ug may buntag. Atong sabton ang ato adiri programa no sa kuan kini ang milagro, no? Katong giingon ni Tinoy ba kanang kagwang moram nag unggoy mulupad na una ang yang bata na pod siyang hawak. Ingon ni master kay mga nakupan ipakuha diha daw ipagtindog si Tinoy kay adto mudagpak ang kagwang dito man tos dagumbahan. Dabi kay giputol man ang kahoy, ipagputol sa kahoy adto gito matumba niya. Unya wa pa to siya may pa to yung ginawa kay pa man naputol dabi kay nilagaak naman ang kahoy kay gitumba lagi dito nang lupad ang kagwang dito gidagpak. Hindi kay natumba naman ang kahoy padulong di samtang di pa moabot niya danga-danga balik siya dagan siya dito sa pikas dito ba kay anak lugar tumba di siya pikas naon sa kanang kahoy nibangon ng puna dito man natumba sa dito siya ginaganan di balik siya dito pagbalik siya wa na diyan kagwang ayo kasaba mo na kay dadaman bukura tong kagwang wa na diha
kay dito man adto mo siya to mura ba diya gihungit ba na maghuna-huna di kay gun adto di ay pwede ra to ipapalupad to ipasaho lang nya kay itumba mo pud lang kahoy di ang huna-huna pitik pataya gyud gid ako man kahoy lawaan gud o mo to iyang testimony